Hi guys! Welcome back again to my channel. It's me again, Glenn. So for today's video, magluluto po tayo ng pasta with shrimp. So gusto ko pong i-share sa inyo yung aking recipe. So bago po natin umpisahan yung ating pagluluto, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe to my channel and also please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking next one. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung ating mga gagamiting ingredients sa pagluluto. So, ayan guys, meron tayong 1 teaspoon na chili flakes. Meron tayong 3 pirasong garlic. Meron tayong shrimp. So, isang pack to eh. Siguro ito mga nasa 500 to 600 grams yung gagamitin ko. Kasi gusto ko yung maraming shrimp kasi mahilig ako sa shrimp. So ito pa lang nabili ko guys. Frozen to kasi wala namang fresh na shrimp dito. Meron tayong tomato. Gagamit lang tayo dyan ng ilang pieces. At meron tayong lemon. Petersilie. Fresh to guys. Gagamit din tayo ng pepper. Gagamit din tayo ng salt. Gagamit din tayo ng olive oil. At gagamit din tayo ng basilicum. So, ayan, ating basilicum. Masarap talaga to ilagay sa mga pasta, mabango. At meron tayong pasta. So marami namang mabibiling iba-ibang style ng pasta. So ito, binili ko to na ganitong style, susubukan ko. At meron din tayong parmesan. Ito yung rest ko na ginamit dati sa tahong. So, meron pa namang rest. Why not gamitin, diba? So, ayan guys. Yung ating mga ingredients. So, ayan guys. Umpisahan na natin yung preparation natin sa pagluluto. So, syempre, umpisahan natin dito sa shrimp. Papakita ko sa inyo guys kung paano natin gagawin. So, ayan guys. So, umpisahan na natin tong gawin na shrimp. So, una, tatanggalin natin yung shell niya. Gagamitin natin yung shell mamaya. So, yung nabili kong shrimp, mayroon na siyang hiwa rito. So, malinis na siya. Pero kung halimbawa makabili kayo ng shrimp na wala pa siyang hiwa rito, dapat hihiwaan nyo rito para tanggalin yung parang itim dito. Tatanggalin natin yun. Pero ito malinis na, so hindi na natin kailangan tanggalin. So, ayan na guys yung ating binalatan na hipon. Ito na yon. Tapos, ito na yung kanyang balat. So yung next na gagawin natin, itong petersilie. Hindi ko na siya tinanggal sa pagkatali para mas madali natin siyang ma-chop-chop. So, ganun lang. Hihiwa tayo ng kamatis. So, kukuha tayo ng mga 4 na kamatis. Malinis na to guys. So, nugasan ko na to kanina. Etong citronen, ika-crush natin to mamaya. So, kukunin lang natin tong yellow. So, ayan guys, papainitin natin to. So, mainit na yung ating kawali. Maglalagay tayo ng olive oil. Spread lang natin yung mantika. So, next na ilalagay natin, ipiprito natin tong shell. So, ilalagay natin yung 2 pirasong garlic. Hinaan natin.
Tapos maglalagay tayo ng water. Konti lang, hindi naman masyadong marami. So, lakasan ulit natin para kumulo yung tubig. Tapos, lagyan natin ng asin. And then, lagyan natin ng pepper. So, ayan, kung nakikita ninyo, kumukulo na. Tapos, takpan natin siya, guys. 10 minutes. Check natin kung okay na yung sauce. So, ayan guys, yung ating nilutong sauce para sa ating pasta. Antayin natin siya ng 10 minutes. So, habang inaantay pa natin yung sauce ng 10 minutes, lulutuin natin tong pasta. So, kukuha lang ako dito ng mga 6 na piraso. Baka mga 5 piraso. Pwede lang kasi kung gaano karami ang kakainin mo. So papakuluan lang naman natin to guys eh. Papakuluan lang natin siya. Kaya extra natin siyang lulutuin. So ayan. Ito turn off na natin to. So ito na guys yung ating niluto kaninang shell. So kailangan natin ita-transfer natin dito yung kanyang sauce. Gagamit tayo nito. So, i-drain lang natin siyang ganyan. So, ayan guys. Umpisahan naman natin sa pangalawang pagluluto. Initin muna natin tong kawali. Lalagay tayo ng chili. So, haluin lang natin siya guys. Hinaan natin yung apoy para hindi masunog yung ating niluluto. Tapos, next lalagay natin tong tomato. So, next na ilalagay natin yung sauce na pinakuluan natin. So, ilalagay lang natin siya rito. Titimplahan pa natin siya ng salt. Natin ng salt. Tapos titimplahan natin ng pepper. So ayan, haluin lang natin. Pero lasang-lasa na yung shrimp. So ayan, ilalagay na natin yung shrimp. So, ilalagay na natin tong pasta. Tapos, ilalagay natin tong lemon zest. Yung crinash ko kanina. So, ilalagay natin siya rito. Tapos, lagyan natin ng petersilia. So, luto na siya guys. Ita-transfer na natin siya sa bowl. Luto na siya. Patayin na natin. So, ayan, luto na siya. Ito-transfer na natin siya sa plate. So, ayan na guys yung ating recipe. Pasta with shrimp. So, titikman na natin siya guys. Mainit-init pa. Sarap guys. Lasa-lasa yung
shrimp dahil yung sauce niya. Ang sarap. Super. Tsaka yung pasta niya, tama lang yung pagkaluto ko. Welcome. Sarap. Tama lang din yung pagka-spicy niya. Sarap. Sarap. Ang sarap. Tama lang yung anghang. Lahat ng lasa malalasahan mo. Masarap siya. So sana try nyo pong lutuin yung recipe ko. So ayan guys. Tapos na yung ating cooking vlog. So, sana nakapag-share ulit ako sa inyo ng aking recipe. At kung nagustuhan po ninyo yung aking cooking vlog, i-like and share nyo na rin po. So, shout out po sa lahat ng aking mga viewers, sa lahat ng mga subscribers. So, shout out po sa inyong lahat. Sana po nagustuhan na naman ninyo ang aking cooking vlog. At please don't forget to subscribe to my channel and please click the notification bell para updated kayo sa aking next one. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking pagbablog at nagugutom na ako at kakainin ko na to. So, ayan guys, bye!